Ay, parang nasawat! Ay, Ruby! Balik sila kay Manaya. Go! Parang ito si Ruby! Ay, huwag magkakapal sa pag! Marami na kayo doon kayo! Alis na bili mo, May. Ako. Oo! Itayin mo yung kapatid mo. Ano na ni-irik ko eh? Ayun naman tayo. May siya tumakay sa sarili niya. Yung sa taas. Wednesday. Yung kamay. Wednesday. Kabila. Mag-uwi ka kasi. Pag ganito ko konti. Gusto ka dito. Hindi naman masakit na bigla. Ni-irik ko eh. Opo. Dito harap. Dito po. Nagpaluha. Katapo na. Manis mo talaga yung kamere. Yung dito, banda na spine mo. Ninisugay ka Twisted na. siya. Ito yung naksidod ka. Ay, may nagsitin talaga. Grabe yung budak sa inyo. Yung affected lahat ng dito. Naksidod. Hindi ba na ano, hindi ba nahilot? Hindi. Nakatong kasi ang tingin. Masakit. Hindi. Masakit. Ang paso. Tama ba dito? Sumasakit ba yun? Nadurog na yun. Nadurog? Kakahilo. O kaya nung pinanganak ko yun, nung nag-lock yung likod ko eh. Saan banda ito? Ito dito. Yun nga kanina, yung problema. Twisted yung spine dyan. Ito mo si Abigail. May padang yung kinal. Pinagpawis na yung kamay ko. Yung ano, yung twisted dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yung 5 and 6 na thoracic mo, yun yung twisted. Ganun siya. Di ba yan yung spine? Ganyan siya. Tapos yung isa pag balik. Sasakit talaga yan. Nagsusot. Pero na ano na ibalik niya. Nakuha siyang anti-ulisa. Tinawag ng tipilinda na walang format tumbok mo. Doon sana yung kita ko sa likod din eh. Nakabalak. Hindi, kapag hindi sila makarating, babalik na lang ako mamaya. Hindi na ako dito pa uwi. Pero mga 5 pa ako uwi mamaya. Andiyan na yung isa.
Ikaw kumain. Hindi. Sige, relax mo lang. Ha? Bali-bali sa panagkituit na. Kaya ka-video kayo na eh. Hindi sa kumunta, may bunig ko. Relax mo lang. Kilala ko ang ko. Yung makalma. Oo, si Tita Yolanda. Kasi nakikita ko kayo sa video. Pamangkin niya kasi yung naging asawa ko. Si... Okay na. Ayan ka. Saan? Nagigimi na ako katawan ko. Kami na balakang Ikaw yung ano si Rasha? Sige pa. Hindi ako lalaban. Dinodocument ko kasi. Laro yun sa mga YouTube channel at saka page. At di mo kami nakikita doon ko yun noon? Doon sa Dainasa? Siguro, Nagpupunta nakikita kami. siguro pero hindi ko na natatandaan. Nung namatay yung asawa niya. Isang beses lang ako pumunta. Pero nung buhay siya dati. Makapagkakaroon siya. Parang kumain ako. Yan yung games na ano. Pag may Gcash ka. Iba na kung kinami na kinami. Ang tanong namin. Set ka ba?
Ayan, sabi nila mo Medyo na meron paganito sa ka. gilid dyan. Lagyan mo sa Sabi mo ulo. tayo una na po. Isang lina lang ka. Focus na ako. Jupiter. Jupit! Tungo sa tulog yan. Bigat eh. Kita ba ka lang? Ako lang. Ako po sa ko. Hindi mo ang tugtong mo. Amalin ilin pa yan. Ilog na. 1, 2, 3. Kabila. Ah, ilin pa yan. Parang Ito, itong et. nanas na. Kanta natin itong etan. Pusoy. So, ikaw tatap usoy. Okay na. Kabila. Oo, tagasan na. Jupiter. Tingnan ka lang daw. Ano kung mamaya pa kasi. 1, 2, 3. Tupo po kayo. Parang dito. Jupet! Jupet! Maaga akong dumating. May meeting kasama ka na. Ay, bali ngayon. Tingnan mo ah. Ano na, Fred? Oh. Titignan lang yung likod mo. Tingnan mo ah. Hindi na. Kaya nga tignan lang, check lang. Yung sa akin, nakalay. Oo. Tanga, kay pre. Titignan lang, o. Ano na. Lock mo. Yung dito ko eh. Hindi. Wide. Wide yun. Yan. Higa po kayo. Sige, relax lang. Ano ko ba no? Ay, dalawang ako ah. Bilisan mo na! Ay, titignan mo nila yung likod mo! Kung babalik pa ba o hindi na? Straight mo. Relax na lang po. Ako lang mag-galaw. Bali-bali yung tanol amin na. Pause na. Bisitik lang nila. Ito yung action yung pinaano yung nagchat sa Tayo. Siyempre, udi sa makumon. Tawag mo ah. Nagdunod to. Sige, relax lang po. Bubuhatin. Okay na. Straight. Straight. Dito yung ano, yung pwesto. Mga tumunod kanina. Hanggang dito. Okay na ba? Ujilan ka ba? Gigas. Meron na. Saan ba na to? Tinawa? Ay, hindi yung magana. Namamaga? Tapos naglalab na itong ano ko. Mga maliit na lumit. Dito na part. Oo, mga large. Mga nasa... Nagpahilot ka na ba? Ay, hindi. Takit Massage mo. lang. Hindi pwede massage to. Twisted siya. Dito, yung problema dito sa taas, Ah, ganyan, nakaganyan yung bono. yung bone. Oo. Ah, Yung spine, tatlo nakaganyan siya. Tapos doon sa baba, sige, straight ka. Hindi. Ito, itong part na ito, nag-curve. Nag-curve siya pala. Kaya kailangan yung ma-align. bali Kaya spine naman- alignment. Oo, kaya na, ano yan, namamaga yan dahil doon. Dahil sa bone na yung sa spine. Hindi ayaw yung motor. Kumikirap yung dala. Hindi. Hindi. Hindi na dati kumikirap siya kasi gawa ng muscle pain.
Yung nasa, siguro, kasi pag yung nerves, di ba, yung nerves na C6, baka sa ano, naipit yung mga nerves sa mga muscle. Kaya aktibo nito. Effective to. Effective to yung mga ano. Ngayon, yung muscle kasi, dahil sa lakas ng impact ng pag-accident, namaga. Tapos yung mga nerves, naipit. Yung naipit, syempre, ano yung mga nerves, di ba? Kapag naipit yung mga nerves na, Yun yung sinabi ng doktor. Pakita. kasi yung spine ko, nag-straight ng punti. Parang military, Sana ako, nag-dito. I-ano ko muna kay, doktor, kung pag pwede ako magpa-session ng kayo. Ay, sige po. Maganda yung kayo. I-message ko kita, Sige po. sir, pag magpa-session ako, sir. Leonardo. Opo, yun po. Yan. Opo. Itawagin ko siya na. 2 days ah. Oo. Kumirik. Sige po. Baka tulog pa yun eh. Nagabay ko. May ano ka pa ba? May meeting. Ay, Pero kung babalikan ko na lang mamaya. message kita, sir, pag ano. Pauwi ako. Okay. O, pwede. Sa 18 kasi, Paggising na yun. Oo. No, para Mga 5 siguro ng hapon. Hapon, kung sakaling okay rin yun, ididaanan na lang para kahit... I-chat ko na lang. Kamiling ka lang, sir, na? Contact na. Ano siya? Okay na. Sige po, thank you po.